Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Happy 50th birthday kay paring Totoy Rivera. Galing to kay paring Nono mo. Uy, golden boy. Matagal nang planong magpakasal nina Brian at Rachel. Malapit na ang petsa ng kasal na kanilang napagkasunduan. Subalit nagkaroon ng problema. Na-lay off si Brian sa kanyang dating pinapasukan. Ilang buwan na siyang tambay at tila nauubusan na ng swerte sa paghahanap ng bagong trabaho. Dahil dito, ay marami ang nagpapayo kay Brian na isang tabi muna ang pagpapakasal. Pare, kung ako sa'yo, di muna ako magpapakasal. Mahirap yung ganyan na wala kang trabaho. Baka mamaya mata-matahin ka lang ng mapapangasawa mo, sabi ng kaibigan ni Brian. Napaisip si Brian sa sinabi ng kaibigan niya. Kinabukasan, ay kinausap niya si Rachel para kumbinsihin ito na ipagpaliban muna ang kasal nila. Babe, mas maganda siguro kung saka na lang tayo magpakasal kapag may stable job na ako. May inaipon na naman akong para sa kasal natin pero ayoko naman na maging pabigat sa'yo kung sakaling nagsasama na tayo tapos wala pa rin ako mahanap ng trabaho, sabi ni Brian. Brian, honey, huwag ka naman mag-isip ng ganyan. Pwede naman tayo magtulungan habang wala ka pang trabaho. Pwede naman nating pagkasyahin yung kinikita ko sa bangko. Honey, huwag na nating i-postpone ang kasal. Sige ka, baka maagaw pa ako sa'yo ng iba. Yes, mamaganda. Brian, please stop worrying. Dahil pag nagsama na tayo, ako na muna ang bahala sa mga gastos natin hanggang makahanap ka ng bagong trabaho. Bagamat mayroong mga hindi sumang-ayon sa kanilang desisyon, ay ipinagpatuloy pa rin nina Brian at Rachel ang pagpapakasal. Nagsama na sila sa iisang bubong. Matagal na naging tambay si Brian, subalit naging matiwasay pa rin ang pagsasama nilang dalawa. Si Brian ang nag-aasikaso kay Rachel at sa mga gawaing bahay, at si Rachel ang nagtatrabaho. Sa kabila nito ay marunong magpasakop si Rachel sa asawa niya. Sa katunayan ay buong-buo niyang ibinibigay kay Brian ang sinasahod niya at hinahayaan niyang si Mister ang mag-budget sa gastos nila. Marami ang pumupuna sa tila hindi normal na estilo ng kanilang pagsasama. Subalit binabaliwala lamang nila ang lahat ng ito. Makalipas ang 3 taon ng pagiging tambay, ay muling pinalad si Brian na magkatrabaho. Ang initial salary offer sa kanya ay di hamak na mas malaki sa kinikita ni Rachel. Kaya naman hindi na pinalagpas ni Brian ang pagkakataong ito. Nais niyang bumawi sa mga naging sakripisyo sa kanya ni Rachel. Pinagbuti ni Brian ang pagtatrabaho, nagsipag hanggang sa makabili siya ng bagong sasakyan. Hindi ginamit ni Brian ang bagong kotse na binili niya. At sa halip ay iniregalo niya ito sa kanyang asawa. Dahil magkalayong lugar ang kanilang pinapasukan, ay nagtiyaga na lamang si Brian sa pagko-commute. Pagkalipas ng 1 taon, ay nakabili na naman si Brian ng bagong sasakyan. Gaya ng dati, hindi pa rin niya ito ginamit. Kinuha niya kay Rachel ang lumang sasakyan nito at ipinalit niya dito ang bagong sasakyan. Nagsunod-sunod ang swerte ni Brian sa kanyang trabaho. Na-promote siya at mabilis na nakaipon ng pambili ng dream house nila. Wow! Isang araw habang naglilinis ng aparador si Rachel, ay napansin niya ang isang envelope na nakatago sa ilalim ng mga damit ni Brian. Nang buksan niya ang envelope, ay nakita niya ang lumang wedding photo nilang mag-asawa.
Payat pa siya sa litratong ito. At napangiti siya nang maalala niya ang araw ng kanilang kasal. Yes. Kasama ng larawang ito ang ilang mga dokumento ng mga ari-arian, titulo ng bahay at lupa, rehistro ng mga sasakyan at mga bank accounts. Nang usisain ni Rachel ang mga dokumento, ay natuklasan niya na ang mga ari-ariang ito ay nakapangalang lahat sa kanya. Halos hindi makapaniwala si Rachel dahil lahat ng napundar ng kanyang asawa ay sa kanya ipinagkatiwala. Alam nga naman sa sa tanod. Alam nga naman sa amin. Kaya nga, may gulat-gulat factor pa si Rachel. Dalawa lang naman kayo mag-asama sa bahay. Correct. Sa huling pahina ng mga dokumento, ay may nakita pa si Rachel na lalong nagpamangha sa kanya. Isang piraso ng papel na may sulat kamay ni Brian na ganito ang nilalaman. Sa lahat ng kayamanang ito ay wala akong pag-aari ni isa. Kahit ang bahay na naipatayo ko sa halagang 100 milyon ay hindi sa akin nakapangalan. Ang tanging kayamanan na lamang na meron ako ngayon na sa aking natira ay ang pinakamamahal kong asawa. Yes. Matapos ito mabasa ni Rachel ay hindi niya naiwasang mapaluha sa sobrang kaligayahan. Hindi dahil sa mga ari-arian na natanggap niya, kundi dahil pagmamahal ng dating tambay na asawa at forever tambay sa puso niya. Sarap naman nun. Napakaswerte naman. Tama. Diba? Itong si Rachel, hihilata na lang. Tama. Diba? Yun ang pangarap ng maraming babae na bigyan siya ng magandang buhay kapag siya ay nag-asawa. At napakaswerte mo, Rachel, nakatagpo ka ng ganyang klase ng lalaki. Correct. Bibigyan ka ng magandang buhay. At hindi lang yung partner, nakakatuwa yung naging setup nila. Kasi alam niyo po mga kabisyo, meron tayong tinatawag na law of equality. Minsan talaga, may mas sa mag-asawa, may nakakaangat at merong hindi. 'Di ba? Nasa sa inyo kung papaano nyo isasaayos yung ganyang klaseng setup. Kasi minsan, pag lalaki at mas maliit yung sweldo niya, parang feeling niya kagad, inferior, insecure, 'di ba? Na parang, may ganon. Wala akong kwentang lalaki kasi mas malaki yung sweldo ng asawa ko kaysa sa akin, 'di ba? May correct. ganon. Laging hindi maalis sa lalaki na maging na manatili ang ego. Correct. Pero kapag kasi may asawa ka na partner, nilulunok na kasi yan eh. Tama, hindi importante kung sino mas mataas sa inyong dalawa dahil kayo lang naman ang magkasama. Tama. Anong rason para mag-compete kayo sa isa't isa? Wala namang gold medal. Meron ba pa-prize? Kung wala namang pa-prize in the end, there's no reason for you to compete against each other. Correct. Kasi you should be for each other, with each other. Di ba? Nakakalungkot lang mga kaibigan minsan na talaga nangyayari nagkakaroon ng competition sa mag-asawa. Sa mga mag-asawa, hindi po dapat yun. At yun ang nagiging cause ng away, yung competition na yun. Kung tutusin dapat wala naman talaga. Tingnan mo to, di ba? Nilunok ni Rachel kahit tambay asawa niya ng 3 years. Totoo. Kasi naniniwala siya na magkakaroon pa rin ng moment. Correct. Kasi lagi namin to sinasabi, kanya-kanya po yung moment. 'Di ba? Ang dami na po nating narinig na success stories. Yung mga dating hindi pinapansin, dating nasa gilid-gilid, dating walay lang. Pero sila balang araw, diba? Magugulat ka na lang, grabe ang achievement ng taong yan. Sobra kasi nga kanya-kanyang moment, basta merong pangarap. Totoo yan, alam mo sa buhay mag-asawa, hindi pa man ako may asawang tao, pero sabi nga nila, there are 3 choices na kailangan na pwede mangyari sa buhay mag-asawa. Either you give up, either you give in, or you give it your all. Correct. Diba? Talagang pwede kang bumigay na lang, pwede mong hayaan na lang, or pwede mong ibigay ang lahat para sa taong mahal mo. Love diba? mo yan eh. Pag love mo, hindi mo na kinukompetensya. Tama. Kapag ka may problema siya, iaangat mo. Hindi yung alam mo na nga nasa lusak, dinudurog mo pa. Tama, hindi ganun ang alam mo na buhay may asawa. Alam mo na nga walang trabaho, paulit-ulit mo pang sinasabi sa kanya. I don't think that's helpful. Ganyan ka naman, wala ka kasing trabaho, palibasa wala kang pakinabang. Yan, di ba? Gaganunin yung mga linya mo, pero hindi mo nakikita na, oo nga, hindi man siya nagtatrabaho, pero ang galing niya magkasikaso sa bahay. Correct. Diba? Bumabawi naman sa ibang paraan. Siya naghahatid ng anak mo sa school. 'Di ba? Pagdating mo may mainit na sabaw.
'Diba? Iniisip mo pa lang, pinaloadan ka na. Totoo, Diba? diba? Yun yung masarap dun. Ito yung ginawa ng mag-asawang ito. Correct, nagtulungan sila. Yun Diba? yun eh. Talagang nagbigayan sila mga kaibigan. Hindi nila hinayaang may maging mas mataas. Hindi nila hayaan na may mas mukhang kawawa. Diba? Kung ano yung meron sila, ibinibigay nila sa isa't isa. Correct. Talagang yung sharing nila ng bagay na meron sila nandun eh. Hindi nila hinayaan na ako lang ang makikinabang dito dahil ako mas malaki ang kita. Correct. Diba? Kung Galing kita mo mas malaki ang pera ko, Tama. bibili ako ng gusto ko. Hindi Wala. nila pinamukha sa isa't isa na gano'n. Nagtulungan sila. And that's what husbands and wives should do. Kasi lagi nyo pong tatandaan mga kabisyo, kahit magkaroon po kayo ng anak, yung mga anak ninyo, hiram lang din po yan eh. Diba? Magkakaroon din sila ng sariling Magkakaroon din buhay. sila ng sariling pamilya. At kayong dalawa, husband and wife, kayo yung mananatili magkasama hanggang sa pagtanda, hanggang sa maging mapanghipo kayo. So kailangan ang foundation ng inyong pagsasama ay napakatatag. Tama. 'Di ba? Magtulungan kayo. Importante Walang rason para magpataasan ng ihi. Hindi Tama. makakalaban ng girls. Hindi namin carry yun, no? Iba na lang. Hindi, walang rason para magpataasan. Tama. Mabuhay ka. Ano pangalan ulit ng lalaki? Rachel and Brian. Yan, Brian, saludo kami sa iyo. Napaka galing mo. Pagpapakita na talagang mahal na mahal mo ang asawa mo. Hindi mo nga inisip sarili mo eh. Diba? Inisip mo lang yung asawa mo. Tama. Idol ka Kakatuwa. namin. Jo. Ay, salamat mga kabisyo dahil because tinutukan nyo na naman ang kwento na Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like at share ng share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama. Maraming salamat Dahil tinutukan nyo kami ngayong araw na ito. Thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayong mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagsasabing walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yan!